Malaki ang papel na ginagampanan na naarestong si Kevin Madrinyan sa Daula Islamiya Terrorist Group. Siya ang recruiter ng grupo at naghahanap ng safe house para sa mga terorista na nagtatago sa Metro Manila. He is under investigation. We are monitoring him. Ang tinitingnan natin yung mga recruitment activities niya na ginagawa dito sa Manila. Lahat kasi naman nire-recruit niya, nagbabalik Islam, pinapadala lahat yan sa Mindanao for exposure on said activities doon mismo sa Mindanao. So even yung pumapasok dito, atin lang tinitingnan ang sinasabi nating border control. At lahat ng mga target sila, hinaharden natin. But we will still be investigating him and we will extract a lot of information from him. Nahuli sa isang bypass operation si Madrinyan ng pagbentahan niya ng baril ang isang pulis sa barangay North Fairview sa Quezon City. Ginagamit nito ang mga alias na Ibrahim Abdullah Madrinyan at Ibrahim Khalil Al Guraba. Mga balik Islam ang hinahanap ni Madrinyan sa buong Luzon para ipadala at sanayin sa Mindanao. Kaugnay naman sa maaring koneksyon ng terror suspect sa mga foreign terrorists, sinabi ni PNP Intelligence Group Director Brigadier General Edgar Monsalve, wala pa sa posisyon si Madrinyan sa Daula Islamiya para siya ay makausap ng mga banyagang terorista. Yung pong foreign terrorist natin, ang relationship po niyan, based on information, ay doon po directly sa Mindanao. Si Madrinyan po, ang connect lang niya po ay sa local. Yung pong connection ng foreign terrorist natin, nandun yun, kinasawadyaan, kinasalawdinasan. Doon po yung direct connect. Kasi po yung organization na yun, yung po yung umbrella organization na nakokonect po sa outside terrorist organization also. Pag-amin ni Monsalve, nakatutok sila ngayon sa mga suicide bomber na maaring nasa Metro Manila at Luzon, lalo na sa Mindanao. Yan po ang tinututukan, tulad nga po ng nasabi ng ating Chief PNP, na ang intelligence, lalong-lalo na ang intelligence group ay magpo-focus sa counter-terrorism. Doon po sa Mindanao, ma'am, yan po ang pinupokosan natin. Pati po dito sa Metro Manila, sa Luzon, lahat po tinututukan natin. Sa ngayon po, ma'am, doon po sa Mindanao, ang ating tinututukan ay yung mga alleged report na yan, biniverify natin. Samantala, pinawi naman ni Kaskula ng mga pangamba ng pagdating ng mga terorista sa Metro Manila. Sabi niya, kapag may pumasok sa Metro Manila, ay sinusundan na nila at tinututukan ang kanilang mga galaw. Sabi ko nga sa inyo, may border control tayo ng mga operatiba. Once na pumasok sila, nire-report na sila, tapos minamanmanan na sila pag dumating dito sila sa Manila. Maganda yan at nauhuli natin parati at minomonitor natin ang gusto. Nakikita rin natin kung sino yung mga pinupuntahan nila at saan sila pupunta. At ang isa po dyan ay hindi nila basta-basta magagawa yan kung walang tulong ng komunidad. Kaya nga nakikiusap kami parati sa mga komunidad kung meron mga kahinahinalang mga tao na umiikot po sa mga lugar nyo, i-report ko kagad sa pinakamalapit na police station. Nabanggit din ito ang pakikipag-ugnayan nila sa mga namumuno sa mga Muslim community sa Metro Manila para sa sama-samang pagbabantay at maiwasan ang terorismo. Yeah, even long before, ginagawa na natin itong pagbaba sa komunidad, sa barangay. Meron tayo sa 9-point agenda natin ng bayanihan. At ang isa doon ay ang community service-oriented policy na ginagawa nga ng National, na pinapagawa ng National Police Commission under SILGs. Secretary Anyo, ito yung pagbaba sa barangay, pagtutulong at pagkikiisa sa mga ginagawa niya sa barangay. Sa ganung paraan, magkakaroon tayo ng pag-iisa. At pag sinabi natin pong pag-iisa, united, we call, united, we fight as one. And these things are being done almost even before. We just have to emphasize it right now, tell the barangay officials that this should be done, we should know what to do, and we should know how to do it right. That's why we have the enhanced managing police operations. Iniuugnay si Madrinyan kina Arnel Gabintoy at Feliciano Sulayaw Jr., kapwa miyembro naman ng Daula Islamiya sa Wadjaan Group na nahuli sa Tandang Sora, Quezon City noong June 15, 2019. Janice Cosio, Radyo Inquirer, Nueva Benta, Bayan Nagtatanong, Mamaya Nag-uusisa.